Yes. So, yung gagawin natin ngayon ay meron tayong line of charge. Okay. Hindi siya point charge. Isa line of charge. With length 2L. Okay. 2L kasi, you know. Pag add natin to, 2L siya. L plus L, 2L. Ba? What? Lagyan mo kayong O sa gitna. Okay. Origin. Itong origin. Origin. Okay. So, yun. Ngayon, kapag nagdi-deal tayo sa isang line of charge, kailangan meron tayong isang term na ginagamit, which is what we call as yung lambda natin. Yung lambda stands for your linear charge density. Okay? Linear charge density. Now, based dun sa sa definition niya, density siya. So, it means kailangan siyang i-divide sa isang isang dimension. Okay? So, it means yung linear charge density natin equal siya sa total charge natin over the total length. And again, yung total length ito ay 2L. Okay? Ayan. Ngayon, kapag gusto nating malaman kung may charge to, gusto nating malaman kung ano yung magnitude ng electric field or kung ano yung electric field vector na nandito. Okay? At para malaman natin yung kailangan, hatiin natin yung ano, yung line of charge natin such that yung isang hati ay isang, kung hatiin natin ito ng sobrang dn, we call that your dx. Okay? Infinitesimal length. Okay? Then of course, yung infinitesimal length na yan, meron tayong infinitesimal charge. Ayan. Infinitesimal charge. Okay? Ayan. Yung charge na yan ay nag-exert ng electric field at this point. So, ito yun. Yung electric field natin ay itong direction niya. Ayan. Pink! It's a red, actually. Red. Oh, fuck. Ayan. So, let's say ito yung theta, no? Ayan. Kung mapansin natin, yung electric field natin ay may dalawang components. Yung x component natin, at yung y component. Likewise, kapag tinignan natin yung opposite side niya, nag-exert din niya ng electric field. So, yung dx na to ay may charge na dq. Yung dq na yan ay nag-exert din ng electric field. May curl. Yan. Okay. Assume na straight yan. Hindi tulad nito niya. Fuck you. Ayan. Ngayon, since nag-define na tayo ng infinitesimal charge sa isang infinitesimal length, pwede din natin ma-define yung linear charge density natin as infinitesimal charge over infinitesimal length. Okay? Okay. So, base dito sa equation natin, pwede natin masabi na ang Q daw ay equal sa 2 lambda L. Yung dq naman, pwede natin masabi na equal siya sa lambda dx natin. Okay? Yan, mahalaga yan. Kaya sinulat ko. Yan. Tapos, tignan natin yung figure, no? So, meron tayong length. Then, let's assume na yung distance na to ay y. Okay? Then, let's say na yung distance na to ay yung r natin, which is equal to the length times plus the length squared plus y squared. Ito ka rin siya rin, no? Sure. Okay. Ayan. Okay. Ngayon, inspect natin kung ano yung electric fields na naranasan ng point na to from both sides or both ends. So, for instance, at x is equal to negative L, itong electric field natin. So, ang electric field ay vector sum lang ng x component nito. So, ito yun. Plus, yung y component niya. True. Yan. So, ano ba ang ano?
Saan ba equal ang ano? Ang ano natin? Ang electric field. So, ang electric field, generally, equal siya sa 1 over 4 pi epsilon naught dq over r squared. So, dyan din siya equal. But this time, since kinukuha natin yung components, kailangan gagamitan natin siya ng trigonometric equations. Ito ay magiging 1 over 4 pi epsilon naught dq over r squared. Then, yung x component niya ay sine theta. I ha. Then, ito naman, magiging plus 1 over 4 pi epsilon naught dq over r squared cosine theta j. Ayan. True. Ngayon, at x is equal to l naman, magiging, ayan. So, same lang din yung gagawin natin. This time, itong i-analyze. So ito, yung x component niya, since it's pointing to the left, negative na siya. Every negative sign. So ito, yung constant over, constant times dq over r squared, sine theta I hat plus 1 all over 4 pi epsilon naught dq over r squared cosine theta j hat. Ngayon, kapag ipag-add natin yung dalawang yan, it will result in this. This is awesome. Huh? Yan. So, DE plus DE is equal to 2DE. Okay? Not, yun naman yun. Kaya, tayo. Yan. Tapos, pag pinag-add natin to, notice na, same yung mga values, pero different yung mga signs nila. So, pag pinag-add, 0 na lang. Then, ito, o di, twice na yun, o. There we go. Then, cancel 2. Meron na tayo, infinitesimal electric. Pero hindi naman yan yung goal natin. So actually, para malaman natin kung ano ba ang total electric field, ito ang gagawin natin. Based dito, okay lang, kunin natin yung integral ng both sides such that makukuha natin yung total electric field tsaka yung total charge, if there's any. So yun yung gagawin natin dito. But before that, kailangan mag-substitute muna tayo ng mga values na nakikita natin yan. Okay? For instance, nagkinala natin sa figure na ang r ay equal sa square ng l squared plus y squared. So, ito ay note. R is equal to l squared plus y squared. Yung square nila. Then, yung dq natin, base dito, siya. It's equal to lambda dot dx. Then, yung cosine theta natin, siya ay adjacent over hypotenuse. So, based dito, ang adjacent side ay yung y, at yung hypotenuse natin ay yung r, which is equal to this. So, cosine theta is y all over square root of l squared plus y squared. Yan. Tapos, solution na natin yan. Okay? Okay. So, this will be so, infinitesimal electric field will be equal to 1 all over 4 pi epsilon naught times lambda dx all over r squared, which is this. So, pag in-square, dl squared plus y squared now. Times yung cosine theta natin ito. Y all over square root of l squared plus y squared. Yay! Ayan. Then, pwede na natin sa integral. Then, yung limit ng integration natin, of course, gusto lang natin yung total length. So, ang limits natin ay from negative L to positive L. So, negative L to L. So, ito, yung integral ng infinitesimal electric field ay yung electric field mismo. Okay?
Then, before natin to i-integrate, ilabas muna natin lahat ng constants. In this case, yung hindi constant dyan ay yung dx. So otherwise, lahat ng hindi dx ay ilalabas. And so, ito ay magiging 4 pi epsilon naught quantity L squared plus y squared raised to 3 halves. Yan yung numerator. Then yung eh itong denominator rather. Then yung numerator natin ay lambda times 1. Okay. Then integral of dx from negative L to positive L. Yan. Yes. Sabi ko na din yung y. So, copy lang natin yung constants. Ha! Yung lambda mo, ang balik ka. Oo nga, ang galing. Amazing. So, ang integral ng dx ay x. Then, yung limits, of course, don't forget that. So, ito yung magiging. Ayan, copy ulit yung constants. That's step by step. Ako po yung isa po kuha ng tingin niya. So magiging L minus negative L. Of course, we know that this will be 2L. So multiply na natin ito agad. So your electric field will be equal to 2 lambda L Y. Oops. And don't forget the J hat, people. J hat. What the hell is that? Maybe. J-hat. Now notice something. Yung 2 lambda L natin, ito, equal siya sa Q. Yun, so, pwede natin i-substitute na yun. True. So, ang electric field na ina-exhibit ng line of charge natin sa point na yun ay ito. It will be Q times Y all over 4 pi epsilon naught quantity L squared y squared raised to 3 halves J. So, ito na siya. Then, ayan. So, medyo i-analyze muna natin. No? What if L is so much greater than Y? Okay. Meaning, sobrang haba ng line of charge natin para sa distance ng point. So, mangyayari, since sobrang laki ng L, yung Y natin dito ay basically zero. Wait. Mag-zero din yung taas. Yes. Mag-infinite field. Pwede mo akong ilagay sa baba yung Y? Ito? Oo. Paano ilalagay sa baba? Stop natin. Okay. Hindi, kasi ano, ang laging ginagamit actually, ano, Y is much greater than L, para maging point. Okay, cool. Yan lang. Okay. Okay, sige, go. Ayan. Karoon ng technical difficulties. So, paano kapag yung y daw ay sobrang laki kasi sa l? So basically, yung l ay mawawala. Okay? So magiging ganito na lang. So magiging y squared raised to 3 halves. J hat. Okay. Which is of course, magiging 4 pi epsilon na y cube. Of course, canceling that, yung electric field natin ay magiging Q over 4 pi epsilon naught y squared. So, kumbaga parang siyang point charge niya. Yes. Okay? Also, yung J hat. Darn it. Di ba y cube? Then, may y sa taas eh. May y. Oh, may y sa taas. Para maging point charge. Ayan. So, pag sobrang layo ng y, ayun. So, parang kapag dumayo ka sa isang stick, pag sobrang layo mo na, mukha na siyang point. Kaya,
para na siyang point charge. True. True. Nice, ako. Yes.